Hello guys, mag-unboxing ako galing sa Shein. Nag-order ako online. Heto siya. Taran! Yan guys, so mga damit ito ni Sophia Kaylee kasi ano siya, wala siyang damit. So, atin bilhin natin. Scissors, ito pala. Ayan, so buksan na natin. Ayan, kailangan careful tayo, baka magupit natin yung nasa loob, no? Ayan naman. Ayan guys, ayan siya sa Shein, mga damit ko ni baby. Oh, look at that. Guys. Ayan, tapos buksan natin guys ha. Oh, ganda. Sa Shein to galing guys. Online ko binili sa Shein. Sa apps nila, okay? Yan guys. Yan. Diba? Ang damit ni baby girl. Yan. Ganda no? Tapos, bili na ano, 9 to 12 months siya. Ganda. 9 to 12 months. Tapos, may another na naman. Meron pa yan. Yan guys. Ito naman. Wow. Look at that guys. A dress. Another dress, puro pink tayo ngayon. Kasi, baby girl. Kasi si baby girl natin ay pink yung mga suot niya. Ayan. Tadaan! Dress ni baby. Oh, wow. So cute. Anong sukat to? 12 to 18 months. Ayan guys. Baby dress. Diba? Ang ganda. Ano ba naman itong ribbon? Ba't baliktad? Yan guys. Yan na. Ganda na. Dress. Tapos may ano pa siya? Ilagay sa ulo. Headband. Ito natin. Headband niya. Diba? Stretchable. Headband. Ayan guys. Tapos, lagay natin sa kilid. Yan o. Tapos ito, yung kanina. Tapos, meron pa. Nag-hold tayo. Ano, attach ng Shein. Meron pa guys. Ito. Ito guys. Kasi, kaya ako binili ito. Para sa kanyang angel costume guys. Oh, diba? Ito ay 6 to 9 months. 6 to 9 months, guys. Kaya ako binili ito para sa kanyang angel costume. Kasi nakikita yung katawan ni baby. So, para matakpan yung kanyang katawan, tapos maglagay siya ng pakpak, tapos maglagay siya ng kanyang skirt. Meron siya, ano,
matakpan yung katawan niya. Diba? Angel ni baby. Ito yung suotin niya. Tapos pakpak, tapos yung palda. Diba? Ganda. Ayan. Tapos, next. Kids naman, guys. Kids na siya. Ooh. Another pink dress again. See? O, diba? Bongga. Yan, I see. Nice dress for baby girl. O, diba? Ang ganda, guys. Ang ganda, guys. Ay. Kasi wala akong baby girl, guys. First time ko magka-baby girl. So, everything is new. Lahat ng clothes niya. Mga bago yan. Kasi wala akong baby girl. So, first time ko magka-baby girl. Ayan, guys. Ang ganda. Ang ganda. Nice dress. Okay. Ayan. Sa likod. Tapos ito nasa harap. Nice. I like it. So far, so good. Alrighty. Tapos guys, this time, punta naman tayo sa Temo. Kasi magkasabay silang dumating. Nauna yung Shein, tapos after a couple of hours, dumating naman yung Temo. Ito naman tayo. Unboxing naman. Actually, maraming laman to eh. Maraming laman dyan sa Temo. Goodies. Alrighty, so where is the scissors again? I'm looking for the scissors. Alright. Temo tayo. Buksan na natin. Careful kasi baka magupit natin yung laman sayang naman. Kailangan careful tayo magbukas nito. Ayan. Little stuff, guys. Guys, pinagkasya nila lahat sa isang bag. Sa isang bag, pinagkasya lahat ng order. Sinaplak lahat. Okay, ito na, guys. Primero natin. First. Ito naman. Another damit naman, guys. 9 to 12 months. Yan, guys. 9 to 12 months na damit ni baby. Ano siya? Manipis siya, guys. Manipis. Diba? So, ito yung harapan. Diba? Ang ganda. Social. Ang ganda. I like it. I'm so excited ng baby ko mag-wear nito. Ayan, meron pa. Ito pa, guys. Lo. Ang crown, guys. Ito yung crown. Bumili akong crown. Yan lang. Trip ko lang bumili. Para sa kanya sana. Sige, lumaki na siya. Ito na yung ulo niya. Ayan, guys. Bumili akong crown. Rose gold. Bless you. Bless me. Ayan, guys, crown. Gold na crown. Yan. I bought a crown, guys, balik-balik pa yung iba, pero ayusin na lang natin later.
Yung mga butterfly. Oh, diba? O, diba guys, may crown na ang aking baby girl. Ayusin ko lang yung crown. O, diba? Ang ganda. Ayan. Isuot ko guys ha. Isuot ko yung crown. Kasi sa ulo ko. Ayan. Ay. Ayan. Ayan, mag-crown ako. Ayan, crown guys. Galing Temo. Crown. Ayan. May crown na ako guys. Ayan na. Butterfly crown. Okay guys, next nating i-unbox. Next nating buksan. Ito. Dress. Ingatan natin yung crown. Baka malaglag. Oh, dress guys. Another dress. Ito yung another dress guys. Butterfly dress. Para kay baby girl. Ito ay 80 size. Pang 1-year-old to eh. Siguro kapag mag-birthday siya, pwede niya itong suotin 1-year-old birthday. Diba guys? Ang ganda ng dress. Oh guys, dress. Temo. Temo from Temo dress guys. Ganda. Ito yung, kung kasya na to kay baby ang butterfly na crown, tapos ito yung susuotin niya, butterfly na dress. So, para pareha sila. Rose gold, tapos ito naman pink. O, diba? May crown na si baby girl ko. Suotin niya tong kanyang dress kapag mag 1-year-old na siya. Kapag lumaki na siya. O, diba? Ganda. Nice. Alright, next style. Ooh. Ito guys, another dress. Sumahod kasi ako guys sa Reels. Dahil sa mga videos ni baby girl. So, bilhan natin siyang mga damit. Ayan guys, another dress. Nice no, ganda no. Ganda. Nice dress. I love it. So far, I love it. Yan. Baby girl. Yan yung harap. Tapos, ito naman yung likod. O, tapa. Alrighty. So, next na tayo.